Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ang dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Tony, Vilma, Anthony, Tarot, Sabala Family, Rene, Princess, Rafael, Miguel Taroy, Raynor and Merlin Taroy, Eli Ronquillo, Roan, Roxanne, Elmo, Nora Zavala, Emma and Devi Resurrection, June, Weng, Ina, Bonet, pamilya ni na Ray at Glo Tantamco, pamilya ni na Francisco Calilong, pamilya ni na Don at Karen Galang, pamilya ni na Net Balticantos, pamilya de Guzman at Muli, pamilya ni na Mac Velasco, Mr. and Mrs. Nerio Campo sa kanilang 45th wedding anniversary. Para sa special na kahilingan ni na pamilya ni na Amelia Baby Ulian, St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Ransel Ray Tuason, Reverie Taroy, Conchita Tantamco, para sa mabilis na kagaling at kaligtasan ni na Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Emilio Guevara, pamilya Ocampo, at ang mga kapatid nating may mga sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio Josepina Guevara, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Melencio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Marlon Cruz, Abelina Sanchez, Dominador Senior, Dominador Junior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng mga kapatid nating frontliners. Silod po tayo para dasalin ang Orasio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagsadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay.
Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip, sa katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsamagalang sa karamdaman. Tinatas namin sa mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghahari kasama mo at ang Espiritu Santo, isang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at mapagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, ngayong araw na to, pinagdiriwang natin ang solemnidad ng pagpapakilala ng Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang mga taong mabuting kalooban, pinupuri ka namin, pinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mo at malhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos sa malang nakapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Cordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-alis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ito ang aming kahilingan, ikaw na nalulunod sa tahanan. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal. Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, ipinahayag mo ang iyong anak sa mga bansang pinatnubayan ng talang maliwanag. Kaming mga sumasamba ng may pananampalataya ay loobin mong maitaguyod hanggang makaharap sa iyong kadakilaan sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning na iyong taglay na liwanag, yaong mga bansa, 10 ng mga hari lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tignan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo ay nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki ay magmumula sa malayo. Ang mga babae kargang tila mga bata, ang tanawing ito, kung iyong mamalas, ikaw ay sisigla sa iyong damdaming pawang kagalakan, yaong madarama. Pagkat ang yaman niyong karagatay, iyong matatamo, at ang kayamanan ng maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na napasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa. At sa Seba na may darating silang may taglay na mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Pu'y maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates, sa daigdig ay kakalat. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob, ihahain din sa kanya, pati yaong mga hari ng Arabia at Ethiopia. May mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya. Mga bansay magpupurit maglilingkod sa tuwina. Poon, maglilingkod sa iyo, taning bansa nitong mundo. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, marahil naman nabalitaan na ninyong dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay ipinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa inyong kapakinabangan. Ipinahayag sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na panukala. Ang hiwagang ito'y hindi ipinaalam sa mga taon noong mga nakaraang panahon, ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim. Sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa pagpapalang mula sa Diyos. Ang mga bahagi rin sila ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristo Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, ang talay aming nakita, kaya't kami nagsipunta upang sa poon sumamba. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong doon, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig. Gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Sa Bethlehem po ng Judea, tugon nila. Ganito ang sinulat ng propeta, at ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Juda, ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Juda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala. At pinalakad niya sila patungong Bethlehem. Matapos pagbilinan ng ganito, humayo kayo at inyong hanaping mabuti ang sanggol. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako may makasamba sa kanya. At lumakad na nga ang mga pantas. Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan
hanggang sa sumapit ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatira pa at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag na silang babalik kay Herodes. Kaya, nag-iba na sila ng daan pauwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. The Christmas season, it is one of the joyous seasons we Filipinos celebrate. No? Sa atin nga daw, hawak nga daw natin yung title na the longest Christmas season, ang Pilipinas. No? Kasi as early as September, ang moral sa mga Pilipino ay napakataas na. Moral ng Pasko. Bakit? Kasi Paskong Pasko na, September pa lang. Di ba? Nagkaroon nga ng nagba-viral na rin si Jose Marichan. No? Wala pa man yung August pa lang. Pasilip-silip na siya. Ilang araw na lang, makikita na. Di ba ganun yan? Bago nag-September 1, pasilip-silip na si Jose Marichan. Naalala niyo sa mga cellphones, no? Sa internet. And then dumating na nga, pinatugtog na yung Christmas songs. No? September pa lang yan. Christmas, a season of laughter and joy. No? It is a season of giving and receiving. A season of reunions at pagsasama-sama. Gathering together. What makes it more amazing ay yung pagsapit ng gabi. Lalo na dito sa San Fernando, lalo na dito sa Pampanga. Pagsapit ng dilim, pagsapit ng gabi, makikita mo yung mga dancing Christmas lights. At sa atin, di lang basta-basta mga Christmas lights. Mga dancing parol, iba-ibang kulay. Kaya nga nagiging hit sa atin yung mga Christmas spots, di ba? Kahit na may pandemya, dinudumog ng mga tao. Yung sa Orchids Garden, yung sa Lakeshore, kahit dito sa Heroes Hall. O wag na kayong lumayo, sa intersection lang makikita mo na how this lights, no, makes us happy, make us happy. The dancing Christmas lights, no, add more joy to the season. Ang mga ilaw, no, the lights serves as a beacon of life. Parang kapag nakikita mo yan, nabubuhayan ka. No, nabubuhay ang buhay mo. No, kahit pandemya, natutuwa ka kapag nakita mo ang mga ito. Ngayong araw na to, pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng pagpapakilala ng ating Panginoon. In English, we call it Epiphany. No? Epiphany. Si Propeta Isaias po, nagkaroon siya ng propesiya tungkol sa pagdating ng Mesiyas. At sabi niya, sa pagdating ng Mesiyas, ito ay okasyon ng pagdiriwang. Okasyon na dapat tayo ay masaya. Kahit sa kadiliman, kailangan nating masaya. Sabi po niya, and I quote, "Rise up in splendor, for your light has come, shining upon you." Sa maikling salita, huwag kayong mag-alala. Malapit na ang kaligtasan ninyo kapag dumating na ang Mesiyas. At sa ating ebanghelyo, nakita po natin ang mga mago, ang mga pantas. 3 pantas na hinahanap ang tala. Hinahanap, no? And then savoring what they have discovered. And then sharing what they have experienced nung sila
ay magbalik na. No? Sa Ebanghelyo po ni San Mateo, nakikita natin, no? The three magi, ang mga pantas, ay mga scholars. They are considered wise men, mga matatalino. Dahil wise men, pilit nilang tinitignan ang mga katotohanan to uncover truth. Ang tatlong pantas, nung makita nila itong kakaibang talang ito, kakaibang kislap ng tala, kakaibang liwanag na dala nitong tala, na-curious na sila, ano bang meron ng talang ito? Ano bang katotohanan sa likod ng talang ito? Kailangan natin niyang makita. Kaya nung makita nila ang tala, hindi lang nila ito pinagmasdan, hindi lang sila nandoon, kundi sila'y naglakbay. Sinundan ang liwanag na binibigay ng tala. Therefore, they sought its light. As they saw the light, sabi ko nga, hindi lang sila tumayo doon, hindi lang sila tumingin doon, naglakbay sila patungo sa tala. At nakita nila si Jesus, not privately, but as a group. Not privately, but as a group. At sobrang tuwa nila, inialay nila ang kanilang daladala, ginto, kamanyang, mira, gold, frankincense, and myrrh. Pero ang pinakamahalagang regalo na inialay nila kay Jesus, yung kanilang mga sarili. Imagine, ilang araw silang nagbabiyahe, no? Ilang araw silang naglalakbay, giving their time, their talents, everything, just to see this truth. Giving themselves totally to this God, to this person. They were guided by the light of the star, and lo and behold, they found the light. Diba? Hinahanap nila yung liwanag, and then they found the light. And who is that light? It is Jesus Christ. Nakita nila. No? Si Jesus Christ na may dalang tuwa at buhay sa sangkatauhan. Alam po ninyo, isang aspeto na pwede nating tignan sa kwento ng mga pantas, no? Ay ito, sila ay naglakbay na sama-sama. Naglakbay sila ng sama-sama. Ang tradisyon po natin, sa tradisyon natin, ang mga mago o mga pantas, binigyan ng pangalan. Tama ba? Huwag po ninyong hanapin sa Biblia mga pangalan nila. It's not biblical. Tradition po to, tradition. Okay? So they were given names. Alam naman tayo, ayaw natin yung anonymous. Kailangan magkaroon ng pangalan sila. Kaya they created names for them. Binigyan sila ng pangalan. Sina Melchor, si Gaspar, at si Baltazar. Melchor, Gaspar, Baltazar. In fact, alam po ninyo, ang mga pantas, hindi rin natin alam kung ilan sila. The Gospel does not express kung ilan sila. But we presume na 3 sila base sa mga regalong dala nila. Pwede rin kasing, mga ano yan baka dala ng isang tao lang. Tama ba? Pwedeng dali ng isang tao yan Pero we presume, di ba, na 3 ang regalo. Again, this is tradition. Okay? It's not biblical, it's tradition. Ito ang nagkapasa-pasa sa atin. Kaya even up to now, they have names, and we know there were 3. But if you really be technical about it, the Bible does not state the number. Magi nga namo. They didn't say 3 magi. Magi from the east nga namo. No? Mga pantas mula sa silangan, sabi lang. Never the number. Kuha po ninyo, the number was just associated with the 3 gifts. Pero sabi ko nga, technically, pwede naman dali ng isang tao yung 3 regalo. Okay? So, for the sake of tradition,
we follow it. There were 3 magi with the names of Melchor, Gaspar, and Baltasar. Dahil may kakayahan sila, pwede naman silang maglakbay. Individually. But they journeyed together. Malaman mo rin, convoy tamo. Kanita, burida ng convoy. Ne? So sama-sama sila. They chose to journey together. And together, they walked toward the direction of the light. And together, they found Jesus Christ, the Messiah, the King, lying in his mother's arms. No? And I think ito po ang gusto ng simbahang Katoliko ngayon, lalo na ngayong panahong ito, that her shepherds may walk together with the flock towards the light, and that is Jesus Christ. The shepherds walk together towards the light. To walk together with flock towards the light. Mga shepherds ang mga leaders. And then the flock, tayo po. No? Kaya po, ngayong panahon na ito, dineclare yung church on synodality. No? Ang mga synod po kasi, ang mga shepherds natin, ang mga obispo. Di ba? Sila po yung magmi-meeting in 2023. Okay? So sila, mga shepherds, they will lead the flock towards the light. But how will they do that? As Cardinal Advincula said, in synodality, no one is left behind. Siguro po, na-explain na sa inyo ngayon that the idea of consulting every sector of the society is part and parcel of the process. Ang synod po kasi ay dati mga obispo lang nag-uusap. But this time si Pope Francis, iniba niya. Ginawa niyang 2-year process. From 2021 to 2023. 2023 pa lang po ang synod. Pero kailangan makonsulta ang mga grassroots. From the grassroots, pagsasamahin sa Archdiocese. Ang Archdiocese magko-consolidate, ibibigay sa CBCP. The CBCP, papasok yan, makarating yan sa Roma. That's why it's a process. Unlike before, mga obispo nag-uusap. This time, you will be consulted. Because of the idea that the shepherds, together with the flock, would journey together towards the light, towards Jesus Christ. Parang ang ginawa ng mga pantas. Together, not individually, but together. Incidentally, tama, di ba? Sabi naman ni Jesus, where 2 or 3 are gathered in my name, there am I in the midst of them. That's why when you are in a community, mas madali po. Kapag marami kayo, mas maganda kaysa sa nag-iisa ka. Tama ba? Mas magandang may kasamang naglalakbay kaysa all by myself ka lang. You see? So, ganon. So, tayo naglalakbay, sabi ko nga po. The greatest offering we can give to Jesus Christ now is not gold. Wala naman tayo nun. Wala naman tayong frankincense. Wala naman tayong myrrh. Anong pwede nating maibigay? Our very selves. Tayo mismo. No greater treasure can amount the value of offering oneself to Jesus Christ. We do this as shepherds by gathering together the flock to get there towards our destination, which is Jesus Christ. Kaya po sama-sama. The challenge therefore for us as children of the light is to enlighten the darkest corner of the earth. For a while, tayo'y mga anak ng liwanag. Ang hamon sa atin, paliwanagin natin, pasalantaya, ing bawat corner na ningyato madalumdum. To enlighten those who don't see.
To guide, nino, those who are lost. And to love, nino, those who are unloved. In this way, we become lights to them. We become lights to them. At kawangis na ning tula ning Pasko, uri da rin ning Christmas lights, ang magdalang tula, o kapag ginagawa natin ang mga bagay na to, it brings joy. Para tayong mga Christmas lights in our own little ways. We are called to be beacon of hope, beacon of joy, and a beacon of life. Sa mundong punong-puno ng despair, misery, sickness currently, and of course, lifelessness. Sa panahon ng pandemya, nandito pa rin po tayo, and cases are increasing, by the way. Alam po ninyo, sa Metro Manila, by January 3, magiging alert number 3 na ulit sila. O ngini kailangan tamoy ning liwanag, paliwanagan, i-remind muli ang mga kasamahan natin. Ang lapit lang ng Pampanga sa Manila. O ngayon, magsilbi kayong ilaw. I-remind muli ang kasambahay, mga kasama sa bahay. Mamigil pa mo? Mag-control muna. Masyado tayong naging masaya ngayong Pasko yata at nakalimutan nating mag-control. Kumisa kasi kapag napapasaya ka, nakakalimutan mo na, di ba? Ipapasoso ka, ngaraking kapampangan. Kanya uling ipapasoso ka, may tatakid ka. O yan, dakalang may ngatakid. Sa Green City po, nagbisa ko kanina, ang haba na naman ng swab testing. Nagbisa ako last December 31, 4 lang ang kaso. Ngayong araw na to, madungin nyo ilan na? 18 na po. Ilang araw lang yan, and still counting. I'm not joking, it's true. No? So sana po, nasa pandemya pa rin tayo, nasa kadiliman tayo. Tama lang yung magsaya-saya, yes. But kailangan may caution pa rin tayo. Tamo pa italabo. Kaburi na ng COVID-19 kanya, oportunistaya. Oportunistaya po yan. Kotang mitatalabo ka rin naburi. So, let us be cautious. We celebrate, we take pride, and we have to be joyful this Christmas, but with caution. Nandyan pa rin kasi ang kalabanan. Let us be light for each other and enlighten each other. Another thing, malapit siya po yung election. Again, let us be light to each other. Let us enlighten each other kung sino ang iboboto natin. Nang sa ganun, masolusyonan itong ating problema dito sa bansa natin. Anomalous po ang nangyari last year, di ba? Now may pagbabago. Ay depende yan sa inyo kung may magbabago nga. Depende sa mga ihahalal natin. Kaya, let us be lights. Christmas lights. Let us enlighten each other. So that there will be hope, there will be joy, there will be life in the year 2022 and the rest of the years. Amen. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak na Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao, na may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, nalulublok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at uhukom sa mga nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng pagsilang ni Jesucristo, ang lahat ay naging anak ng Diyos
at tagapagmana ng kalangitan. Ngayon dumadalangin kami sa iyo, Ama, upang maging karapat-dapat kami sa handog na ito. Isinasamo namin, Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa simbahang Katolika, matutunawa kami sa pakikinig sa bawat isa upang maaakay namin ang mga nawalan ng pag-asa at nang nasa kadiliman patungo sa liwanag na dulot na isinilang ng manunubos. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga namumuno ng simbahan, maging buhay na instrumento nawa sila na sinunalidad sa ating simbahan. Gabayan nawa nila ang mga mananampalataya sa pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba ng lahi at kultura. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga hindi pa sumasampalataya kay Kristo, naway maanigan nila ang Diyos sa kanilang mga mabuting gawa at sa huli matagpuan nila ang liwanag ng kaligtasan, dala na Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga pumanaw na, matamasa nawa nila ang kapayapang walang hanggan na ipinangako sa kanila ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Sa ilang sandali ng katahimikan, itas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan. Ganon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Amang nasa langit, liwanagan nawa ng iyong anak ang aming buhay upang sa gayoy maalalayan kami sa aming paglalakbay patungo sa iyong kaluwalhatian sa kalangitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin tayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan na hindi ginto, mira at insenso ang tinataglay, kundi ang inilalahad, inihain at pinagsasaluhang si Jesucristo kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa katauhan ng iyong sinugong Mesiyas, nahayag sa amin ang katuparan ng iyong balak. Ngayon nga'y iyong ipinakikita sa tanan ang liwanag na tumatanglaw sa sangkatauhan. Sa pagpapahayag ng anak mong ginigiliw na siya ay hindi naiiba sa amin, minarapat mong sa pagkatao namin magdingning ang kariktan ng kadakilaan niyang di magmamaliw. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya.
dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian at mga Diakono. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol, kaisa ni San Judas Tadeos at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw,
iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa ating lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang tinatawag sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pangunahan mo kaming lagi sa iyong liwanag upang ang niloob mong aming pagsaluhan ay mapakinabangnan namin ng marapat at lubusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tagayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy New Year po sa ating Happy New Year lahat. po, Amo. Magrasa Diyos bengi po. Happy New Year, Pasibayo.